Sabi po sa Mark chapter 7, 1 to 7 and 20 to 23. The Pharisees and some of the teachers of the law who had come from Jerusalem gathered around Yahweh and saw some of his disciples eating food with hands that were defiled, that is unwashed. The Pharisees and all the Jews do not eat unless they give their hands a ceremonial washing, holding to the tradition of the elders. When they come from the marketplace, they do not eat unless they wash, and they observe many others' tradition, such as the washing of cups, pitchers, and kettles. So the Pharisees and the teachers of the law asked Yahweh, why don't your disciple live according to the tradition of the elders instead of eating their food with defiled hands? He replied, Isaiah was right when he prophesied about you, hypocrites, as it's written, these people honor me with their lips, but their hearts are far from me. They worship me in vain, their teachings and merely human rules. Okay, paspasan ng abayahawang Torah natin pong binasa. At yan nga po ang ating tatalakayin sa ano pong ito, hapong ito yung that which defiles. So unang-una dapat malaman muna natin kung anong meaning po ng defile. Sabi po sa dictionary, ito ay isang verb or action word to make foul, dirty, or unclean, pollute, taint, debase, to violate the chastity of, to make impure for ceremonial use, desecrate, to sully, as a person's reputation. So, pero doon po sa ating naka-highlight ay dirty or unclean, ang pinakamaliwanag na meaning po ng defile. So, ano po ba ang mga makaka-defile po sa atin? Ang alam po natin, ito ay tinuro yung mga wag kang hahawak ng patay, wag kang kakain ng mga marurumi, wag kang gagawa ng ganito sapagkat madi-defile. Pero dito po, mapag-aaralan natin ngayon kung ano po yung defilement. Sabi po doon that the Elohim said to Moses, make a bronze basin, which is bronze stand for washing. Place it between the tent of meeting and the altar, and put water in it. Aaron and his sons are to wash their hands and feet with water from it. Whenever they enter the tent of meeting, they shall wash with water so that they will not die. Also, when they approach the altar to minister by presenting a food offering to the Elohim, they shall wash their hands and feet so they will not die. This is to be a lasting ordinance for Aaron and his descendants for the generations to come. So meaning, yung paghuhugas daw po ng kamay, ng paa, ito ay hindi lamang kaugalian, kundi ito rin ay isang ordinance ng alahayam upang hindi po mamamatay yung papasok po doon sa tent or doon sa tabernacle. Pero dito sa panahon ng scribes, ito po ay ginawa na pong tradition kasi po yan po yung minana nila nung panahon pa ni Moses at ni Aaron. So, sinabi po rito sa Mark chapter 7 verse 6 to 7, he replied, Isaiah was right when he prophesied about you, hypocrites, as it's written, these people honor me with their lips, but their hearts are far from me. They worship me in vain. Their teachings are merely human rules. So dito sa panahon ng Messiah, ang defilement ay meron na pong ibang kahulugan pero mas matindi. Kumbaga nabibigyan yung mga kautusan ng tao, yung mga kaugalian ng tao, pero merong mga nade-defile at hindi nagiging kalugod-lugod sa harapan ng ating Aba. At yan daw po yung sinabi ni Isaiah sa panahon po ng mga Pharisees at ng scribe. At ang tawag po sa kanila ay hypocrites, mapagpaimbabaw. So pagka ikaw ay hypocrites, understood, ikaw ay defiled. Okay. Sabi ng Isaiah 29:13, the Lord says, or the Elohim says, these people come near to me with their mouths and honor with me their lips, but their hearts are far from me. Their worship of me is based on merely human rules they have been taught. So yan po yung sinasabi ng Messiah, na kinot po niya doon sa sinasabi na tama ang hula ni Isaiah sa inyo. Yan po ay nasa Isaiah 29:13, na sinasamba lamang ang alahayam sa pamamagitan lamang ng bibig o ng labi. Pero yung puso daw po sa pag-worship ay hindi totoo. Malayo doon sa alahayam at ayaw po ng ating Aba yun. So, next, beware of hypocrisy. Meron po tayong tinatawag na hypocrites. Sabi doon, I do not sit with the deceitful, nor do I associate with hypocrites. I abhor the assembly of evildoers and refuse to sit with the wicked. So ayaw niya makisama, ayaw niya makihalubilo,
ayaw niyang makipagtipon-tipon doon sa assembly ng mga evildoers. Ang tawag po niya sa hypocrites ay assembly of evildoers. So, mahirap pagka sinabing assembly. Maraming nagkiklaim na sila raw assembly nito, assembly doon. Pero ang tawag po dito sa Book of Psalms, ang mga hypocrites daw po ay assembly ng evildoers. So, may 8 kinds po ng hypocrisy. Ano-ano po yan? Number 1, sa charity. May hypocrisy po sa charity. Ano po yun? Matthew 6:2. So when you give to the needy, do not announce it with trumpets, as the hypocrites do in the synagogues and on the streets, to be honored by others. Truly, I tell you, they have received their reward in full. Okay, pag tayo daw ay magcha-charity, magbibigay, magkakawang gawa, wag na raw po ito i-announce, wag na itong iproklama, wag na magpatunog ng trumpets, wag na magbigay ng hudyat o pasabi na ikaw ay tumutulong at nagkakawang gawa. Bakit? Ito raw ay trabaho ng isang hypocrite. Pagka ikaw ay hypocrite, sinabi doon, truly I tell you, they have received their reward in full. Natanggap na raw po nung mga nagkakawang gawa yung kanilang mga reward in full. So yan po sa charity, sa pagbibigay. Next, sa prayer, may hypocrisy din po. Sabi po doon ng Matthew 6:5, and when you pray, do not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the street corner, to be seen by others. Truly I tell you, they have received their reward in full. Yan po yung ginagawa ng mga Babylonian doctrines, mga pastor, mga preachers, naka-mic, nasa harap ng maraming tao, nagpe-prayer rally, nananalangin at pinaparinig sa kabuuang kawan nila yung panalangin. Actually po, dapat ang prayer po natin, ito po, i-correct pa rin natin. Hindi po dapat naririnig ng kahit sino. Wala po dapat nakakaalam, wala po dapat nakakarinig, sapagkat ang prayer na binabanggit po ay para sa alahayam, para lamang sa Aba, at siya lang po ang tumutugon ng mga prayer na atin pong sinasabi. So dapat hindi mag-ingay, hindi makarinig sa kanino man, sapagkat ang tawag daw po doon ay hypocrites. Bakit? Gusto nila daw po lagi nakatayo sa synagogue, lagi nakatayo sa simbahan, lagi nakatayo sa mga pagpupulong, sa street corners, para makita ng iba. So beware of hypocrisy in prayer. Next, sa fasting, may hypocrisy din po. Sabi din, when you fast in Matthew 6:16, do not look somber as the hypocrites do, for they disfigure their faces to show others they are fasting. Truly, I tell you, they have received their reward in full. Okay, pare-parehong sagot. Natanggap na raw po nila yung kanilang mga reward in full. Bakit? Pag ikaw daw ay nagpa-fasting na ang iyong mukha nakikitang malungkot, nakalukot-lukot at pinapakita mo sa mga tao na ikaw ay nag-aayuno, sapagkat dinidisfigure daw po natin yung ating mukha upang makita ng iba na tayo nagpa-fasting, yun ang tawag sa atin ay hypocrites, mga mapagpaimbabaw. So, ang dapat pag nagpa-fasting, masaya ka, nakangiti ka, huwag mong ipapaalam na nag-aayuno ka. Hayaan mo na ang ama lang ang nakakaalam na ikaw ay nagpa-fasting para sa kanya. Okay, next. 4. Hypocrisy in teaching. Matthew 23:13. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You shut the door of the kingdom of heaven in people's faces. You yourselves do not enter, nor will let those enter who are trying to. Ibig sabihin, yung mga nagtuturo, yung mga nagpipreach, ay may tinatawag din pong hypocrites, mga mapagpaimbabaw. Bakit? Sinashut daw po ang door ng kingdom of heaven sa bawat tao na gusto pang pumasok. Ibig sabihin, pagka ikaw daw ay nagpapakilalang may hawak ka ng susi at kaya mong isara yung pintuan ng langit at hindi ka na makakapasok, that is also a hypocrites. A hypocrisy ang tawag po doon. Sapagkat wala pong pwedeng magsara ng pintuan ng kingdom kundi ang ama lamang po. Siya lang po ang pwedeng magsara, siya rin ang pwedeng magbukas. So yan po, ang tawag dyan, hypocrites. Bakit? Gusto nilang pumasok, hindi mo pinapayagan. Ayaw mo nang papasukin. You let yourself, sabi you yourselves do not enter. Maging kayo ayaw ninyo. Nor will you let those enter who are trying to, pati na yung mga gustong pumasok, pinipigilan pa ninyo. So delikado po yung teaching na yan, na pag kung sino lang ang ligtas ay ligtas at doon na sa loob ng kingdom ay ligtas, delikado po yan. So, ang tawag po dyan na turo ay hypocrisy.
Mga hypocrites po ang gumagawa po niyan. Banal-banalan. Yan, self-righteous. Sila lang ang maliligtas. Ayan ay hypocrisy. Okay, next. Membership. Sabi po ng Matthew 23:15, "Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites." Bakit? You travel over land and sea to win a single convert. And when you have succeeded, you make them twice as much as a child of hell as you are. Ibig sabihin, ikaw ay soul winning dito, tawag doon, share dito, share doon, share dito, share doon, hanggang sa makuha mo yung loob niya at nagpabaptize. Pero bandang huli, ginagawa mo pa siyang mas masahol kaysa sa'yo, mas makasalanan pa kaysa sa dati niyang buhay. Bakit? Natuto na mag-judge, natuto nang mag-claim na siya ay banal, siya ay ligtas, natuto na siya ng mga katotohanan daw. Pero ang delikado is, ginagawa pala nilang child of hell, yung tao na kanila pong nako-convert. Kaya kung dati, maamo, nakakaunawa, ngayon, judgmental na. Marunong na mag-judge, marunong na manisi, marunong na magturo, marunong nang gumawa ng kwento. Kasi bakit? You make them twice as much as a child of hell as you are. So, ginagawa mong katulad mo at mas masahol pa doon sa nagtuturo nung kalapastanganan o kaipokrituhan. That is what we call hypocrites membership. Okay, next. Tithing. Ang sabi po sa Matthew 23:23, "Woe to you, teachers of the law and the Pharisees, you hypocrites." Bakit? You give a tenth of your spice. Spices mean dill and cumin. But you have neglected the more important matters of the law. Ano yun? Justice, mercy, and faithfulness. You should have practiced the latter without neglecting the former. Okay. So pinapaunawa po rito na kahit anong tithes mo dito, tithes ka doon, tithes ka dyan, kung wala raw pong justice, walang mercy, at walang katapatan or faithfulness, sayang lang yung pagbibigay ng tithes po natin. Bakit? Ang tawag sa iyo ng Aba ay hypocrites. Okay. So delikado. Mas mabuti na umiiral na lang ang justice, mercy, and faithfulness. Wala pong love dito na nakasulat ha. Walang pag-ibig. Hustisya ang kailangan, habag ang kailangan, at katapatan ang kailangan. Pag wala ito sa loob ng inyong mga kinaniba na walang hustisya, walang habag, wala yung katapatan sa Torah, ay delikado po yan. Ang tawag po dyan ng Aba at ng Misaya ay hypocrites. Next, pampito, appearance. Okay, may hypocrisy din sa appearance. Woe to you, Matthew 23:27. Teachers of the law and Pharisees, you hypocrites, you are like whitewashed tombs, which look beautiful in the outside, but on the inside are full of the bones of the dead, and everything unclean. Okay, ano ibig sabihin yan? Ito po yan, Matthew 23:28. In the same way, on the outside, you appear to the people as righteous, but on the inside, you are full of hypocrisy and wickedness. Okay. So, may mga nagpapari-parian, nagsusuot ng napakagandang mga pilakterya, mga mahahabang suot. Yan nga po yung tawag ng Misaya, na nakasuot ng kabanal-banalang mga damit. Pero ang totoo, yan ay whitewashed tomb, ang tawag ng ating Misaya po dyan. Bakit? Wala yung justice, wala yung mercy, wala yung faithfulness sa Torah. Kaya kaipokrituhan lang din po ang appearance ng mga nagpapari-parian at naguguro-guruan at yung nagtuturo-turuan at yung nagbabanal-banalan dahil wala pong silbi ang lahat ng yan po. Kahit pagandahin pa at lagyan pa ng ginto ang damit yan, kung walang hustisya, walang habag, at walang katapatan sa Torah, that is a hypocrisy or mga hypocrites. Last, okay, Sabbath keeper. Habi po doon, Luke 13:15, Yahweh answered him, "You hypocrites, doesn't each of you of the Sabbath untie your ox or donkey from the stall and lead it out to give it water?" So meaning, may ginagawa rin, hindi talaga nagpapahinga yung mga tao noon at mga ngaral or mga scribe, mga Pharisees. Bakit? Maging sila po sa araw ng Sabat, tinatanggal daw nila yung tali ng kanilang mga ox or donkey para dalhin doon sa painuman, doon sa balon, para bigyan ng tubig. Which is okay naman po. So ang iniingatan lamang as yung tinatawag na
personal gain or servile works. So yan po ang ingatan natin sa araw ng Sabat. Pero meron pa rin po mga exemption po dyan. Katulad po yung sa inyo, Tita Jen, Tita Sally, that is for the benefit of mga disabilities po yan. So that is exemption. Ito po ay pagtulong sa kapwa na kung anong ginawa mo sa iyong kapwa ay ginawa mo rin sa Messiah Yahawashai. So okay lang sana kung sila ay normal, walang problema. Eh kung yung donkey nga, normal, inaantay nila at pinapainom ng tubig, how much more ang tao? So ganun po yun. Kaya wag po tayo nakakitaan ng hypocrisy sa atin pong pananampalataya. Okay, hypocrisy saan? Balik tayo dun sa number 1. Mahaba-haba po pero mabilis. Okay. Sabi po doon sa hypocrisy number 1. Matagal siya maglipat. Anong nangyari? Typing. Okay. Ayan. Balik tayo doon sa number 1. Nagbabagal siya pagka Okay. Yan. So, ano-ano yung mga 8 hypocrisy na nagagawa po ng isang tao, at kapag ito po ay nangyayari sa bawat isa sa atin or sa mga kapatid natin, ang tawag yan ay defile. Walang kwenta, walang silbi, walang kabuluhan, at ang ginagawa nila sa harap ay, yun ang sinasabi ng Messiah, they worship me in vain. Sila ay sumasamba ng walang kabuluhan. Hindi katanggap-tanggap, marumi at defiled. So ano yung 8 kinds? Number 1, hypocrisy and charity. Huwag kayong gagawa ng anumang bagay na may pagpapaimbabaw sa pamamagitan ng pagsabi o pagpaparinig pa kung kani-kanino. Sa prayer, wag na natin tayong gumaya sa mga mapagpaimbabaw, nananalangin kung saan-saan na nakikita ng mga tao para sabihin lang tayo nananalangin. Sa pagpa-fasting, wag tayong maglungkot-lungkutan, wag natin guluhin yung mga buhok natin o magmukhang kawawa sa araw ng fasting natin. Kapag tayo lumalabas, ipakita pa rin natin yung normal na figure po natin para hindi tayo matawag na hypocrisy. Sa pagtuturo, kailangan din po yung ating pagtuturo ay open sa lahat. Hindi pwedeng bawal to, bawal yan, bawal siya, bawal doon. Hindi po. Ang pagtuturo ay para sa lahat at open sa lahat, at ang kaligtasan po ay wala pong sinisino. Lahat ay po pwedeng maligtas basta't sumusunod sa kalooban ng Ama nating nasa langit. Pang-apat ay ang pagtuturo. Kay hipokrituhan, yung mga nagsasabi po na sila po ay, ba't bumalik? Membership, number 5. Okay, hirap na mamadali. Ang hypocrisy sa membership naman is yung share ka ng dito, share ka ng doon para makahikayat ka, at pag nahikayat mo na, nagiging katulad mo, hindi kayat mo, mas masahol pa sa'yo kung ano yung mga nagagawa mong kasamaan o pagkakamali. Sa tithing, okay lang mag-tithes, pero kung ikaw nagta-tithes, wala ka namang justice, walang mercy, walang faithfulness, that is useless. Huwag ka na lang mag-tithes. Bakit? Ang hinahanap ng Messiah is katarungan, kahabagan, at katapatan. So, pampito, yung appearance. Hindi nakukuha sa ganda ng damit, sa takip sa ulo, or sa mga mahahabang suot, at sa mga bagay na nakala mo ay maliwanag at malinis sa harapan ng mga tao. Yes, kailangan magsuot ng tama, magsuot ng may kabanalan, pero hindi po doon nagtatapos at basehan yon. At ayaw ng Aba Yahawat Messiah ng kahipokrituhan, dahil doon sa pagtuturo o nakatayo ka na kinikilala ka ng tao dahil sa suot mong damit, pero ang ginagawa mo naman ay kabaliktaran ng mga suot mong damit. Okay, that is a hypocrisy. Sa Sabat, kailangan po na tayo ay gumawa para sa ating kapatid, pag-ibig sa ating kapwa, para naman din ito'y ginagawa natin sa ating alahayam. So, ano ang kanilang kahahantungan? Sabi ng Matthew 24:51, He will cut him to pieces and assign him a place with the hypocrites. Ano ang hypocrites mangyayari? Where there will be weeping and gnashing of teeth. May mga pagtangis daw po at pagngangalit ng ngipin doon sa lugar ng mga kaipokrituhan o mga hypocrites or mapagpaimbabaw. At halata naman yan na nagngangalit yung panga, nanggigigil at gumagawa ng paraan para po tayo ay pabagsakin at ipahiya. Ngunit alam naman ng alahayam kung sino ang tunay na mga hypocrites. So, ang warning ng Messiah po ay Luke 12:1. Meanwhile, when a crowd of many thousands had gathered.
so that they were trampling on one another. Yahushua began to speak first to his disciples, saying, "Be on your guard, be on your guard, be on your guard against the yeast of the Pharisees, which is hypocrisy." So yan po ang ibig sabihin, yung yeast, yung lebadura ay kapag paimbabawan ng mga tagapagturo ng kautusan, mga Pharisees and the scribes. So yan po ang sinabi ng ating Messiah. Sinabi niyang Isaiah was right when he prophesied about you, hypocrites, as it's written. These people honor me with their lips. Hanggang sa salita lang sila magaling. Hanggang sa boses lang sila magaling. Hanggang sa pagngangaral lang sila magaling. But their hearts are far from me. Ngunit ang puso nila, ang kanilang kalooban, ang kanilang mga ginagawa ay malayo sa alahayam. Anong nangyari pag yon? They worship me in vain. So sayang ang mga worship, ang mga pagngangaral, ang pagpupuyat, ang pagpapagal kung ikaw ay isang hypocrites. Their teachings are merely human rules. Okay, yan po mga kapatid, yung atin pong topic sa gabi pong ito. Be blessed po sa inyo at shalom. Hallelujah.